Okay. Hi everyone! Magandang magandang buhay po sa lahat ng mga katok-tok natin tonight, no? God is so good, binigyan na naman po tayo ng mapagpalang araw para magkasama-sama po para sa napakagandang opportunity na pag-uusapan po natin ngayong gabi na dito sa Pilipinas. So, kamusta po sa mga kababayan natin nandito sa Pinas at ganyan din naman po yung mga kasama natin na nasa abroad. Marami tayong mga kababayan from USA. Ayan, nakikita ko si Miss Maribik. Hello po, na-miss na kita. Meron tayong mga kasama sa, uh, sa ibang bansa like sa, sa Amerika. Meron din po sa Asia. No, marami tayong kasama na sa Japan. Shoutout dun sa guests ko sa Japan. And then, meron din tayong kasama from China at iba-iba na po no, from UA. So ako po live na live right now dito sa Binyan, Laguna My name is Miss Jocelyn Peña -Fiel and I will be your coach speaker for tonight. So, napaka-bless nyo po. Sobrang blessed kasi yung nag-invite sa inyo ay isang Angel de la Guardia. Nag-agwardjahan din po kayo sa pag-attend nyo ngayon ng aking Zoom presentation, okay? So, wag na natin patagalin. I'm sure excited na ang bawat isa. At uh, lahat po ng katanungan ninyo, sagutin ko after the presentation. Yung iba, kasama ko kanina pang Zoom meeting, no? This is actually my third Zoom meeting for the day. So, guys, again, kung ready na lahat, your talk Tok journey starts now. So napakagandang pag-usapan mga bagay na positibo. Dahil ko negosyo po ang papasukin, ano nga po ba yung mga negosyong lumakas sa gitna ng pandemya? Right, guys? may kinalaman pa rin daw po sa tinatawag na pagkain. So, definitely, hindi naman po pwede talagang hindi tayo kakain. Kaya naman kung ang negosyo po, ana, po natin ay may kinalaman sa mga uh, katulad ng supermarket, imagine ninyo, no? Buwis-buhay talaga. May virus na pero pipila ka pa rin. Ang haba ng pila, makapag- uh, makapag-save ka lang or makapag stack ka lang talaga ng iyong makakain ng buong pamilya, no? So, negosyo, pagkain, big check po yan. Same thing uh, sa mga kalusugan, no? Na may kinalaman sa kalusugan. Health is wealth. Prevention still better than cure. Kaya naman, nakipagsabayan din ang mga negosyo katulad ng mga drugstores, stores. Na kung saan, kung kanina po napansin natin yung mga supermarkets pinilahan ay aba! Ang mga mercury drug at iba't iba pong drug blockbuster din ang pila. So, ngiting wagi yung mga negosyanteng may kinalaman sa health and wellness ang produkto. At lalo na po, tromending nga yung pandemic. No? Napanood nyo nga po kanina yung video, may interview yung mga may-ari ng Tok Tok na kung saan, talagang we need to get out of our comfort zone. Hindi enough na may gadget ka lang at may connection sa internet. Dapat kumikita ka na rin sa online. Working and earn from home, sobrang tremending po yan. So kung nasa ibang bansa ka, pwede ka rin ba dito sa delivery service na i-offer natin ngayong araw na to? Ang sagot ay big yes! So bakit naman napakaganda ng delivery services? Eh syempre naman, halos lahat tayo takot na lumabas lalo na po dito sa Pilipinas usong-uso yung mga riders na lang ang bumibiyahe. May order kang pagkain, may mga documents kang ipapadala, at kung ano pa yung maisipan mong ipapadala sa kakilala mo o sa mga kliyente mo, naku po, ipinapa-rider na lang ngayon yan. And guys, yan po yung mainit-init na usapan natin ngayon, usapin natin, no, for our business forum, kung saan paano nga ba tayo magkakaroon ng malaking income sa panahon ng pandemic, kahit tayo ay nasa loob lamang po ng ating ating tahanan. O, eto na guys! Delivery service ang kailangan at ito ang negosyong napapanahon at laging number one. Kasi kahit hindi siya pandemic, yung mga delivery services na yan ay talaga namang gamit na gamit na. Now, pag-usapan natin, bakit ba ikaw ay kailangan magkaroon ng interest? Kasi baka na hindi ka pa interesado na magkaroon ng isang delivery service ay abate ka lang. Alamin natin gaano ba kaganda ang kitaan, especially kung ikaw ay isang operator na. O maichika ko lang sa inyo mga katok-tok ha. Itong sample income computation na to based so sa isang traditional na delivery service, ito yung mga may-ari ng kumpanya. Bakit nila ginagalingan? Ay, aba, milyonan pala ang uh, income dito. At ang income ay nakabase sa dami ng riders. Or let's say, hop, example, to nakikita nyo sa screen. Kunyari, meron kang isang daang riders. O, paano ba kukumpute? I-multiplied mo daw yung delivery fee per transaction. Let's say, may 150 na costing yung delivery, no? Charges i-multiply mo sa isang daang riders na bumiyahe. Ang bawat riders daw ang pinakamahina ay 20 deliveries per day. I-multiply mo 'diyan. And then kunin mo, i-multiply mo yung 20% income ng mga operator na existing ay aba sa isang araw, hindi bumababa yata ng 60,000 pesos ang income nila or yung profit nila. So kung isang buwan ang pinag-uusapan ay aba milyon-milyon ang talaga pong pwedeng maging income sa ganitong negosyo. Given na 100 riders pa lang ang ating computation dito. Pero guys, magkano naman kaya yung tinatawag na puhunan? Maganda yung kitaan, milyonan. Pero gano ba kalaki? Baka, baka milyon din yung kapital, Ma'am Jo. Kaya talaga namang hindi ganun kadali magtayo ng isang service company. Yes, tama ka dyan. No? Base po sa pag-aaral, eto malupet. Imaginin mo, no, kailangan pala ng hindi lang basta milyon, kundi milyong-milyong puhunan din to set up your own traditional delivery service company kung ikaw ay magtatayo ng isang kumpanya no? May kailangan mo ng software development, kailangan mo ng IT, aabot ka dyan ng mga 50 milyones. On top of that, hindi naman po pwedeng wala nung tinatawag na system maintenance. Meron po tayong pinag-uusapan na minimum annual na maintenance, no? Naglalaro na humigit kumulang 15 milyon din. Pero hindi pa dyan nagtatapos mga katok-tok. Siyempre, kailangan mo rin ng opisina. Pag may opisina, may mga taong babayaran. May mga operating expenses yan. Kasama dyan yung business permit, yung kuryente, yung tubig. ba? Diba? Meron pa mga incentive sa ating pong mga employees. So definitely, hindi daw po bababa ng 100 million to start up a delivery service company no? kung ikaw po ay talagang gustong magkaroon ng gantong klaseng negosyo. Pero eto maganda. Instead of spending millions, now you can have your own delivery service. Pwede ka na daw magkaroon ng gantong klaseng negosyo sa napakamurang halaga. So, paano ba yan, Ma'am Jo? Medyo is excited na ako. Yes! Dahil ang i-introduce namin ngayong gabing ito kasama ng mga nag-share sa inyo nitong opportunity ay ang pinakabago at pinakauna na online franchise delivery service na kung saan ito po ay tumetrending dito sa Pinas or maging sa abroad for the 91 participants who are with me tonight. O oh, so, gano ba ito kaganda? Pinaganda pa lalo ng ating mga brand ambassador. So, nandyan po ang ating mga ka-Aldab Nation. Okay? So, pwede magpa-baby wave muna ba? Lahat ng mga ka-Aldab natin dyan, pa-baby wave nga muna po. Kasama natin si guys si Miss Maine Mendoza, at the same time, si Mr. Alden Richard. So, ang taas ng credibility ng pangalan nila, inay, si Aileen Tibayan, talaga nagpa-baby wave, no? Napakakilala sila, hindi lang sikat. Pagdating sa kanilang pangalan, iniingatan po nila yan. Kaya naman, inaral nila din ng masuse ano ba ang meron dito sa mga negosyong ito at sino ba ang nagpapatag nagpapatakbo ng negosyo ng Toktok. -tok? So with that, I would like to introduce to you the founder of Toktok. -tok. Let me introduce to you the, sa mga taong nasa likod ng tagumpay ng Toktok -tok Company. So guys, alam nyo ba na kasing gwapo rin ni Alden Richard? Yung isa, kapareho rin niya, may dimples, oh. Eto na ngayon na maganda. Do you know na sila po ay 36 years old lang? At sa bata nilang edad, sila po ay mga super big boss kasi bilyonaryo. Bakit? Ang dami kasi nilang kumpanya. At ang pinakabata at ang pinakabunso nilang kumpanya right now is yung Tok Tok. Okay? Ang presidente ng kumpanya, another than Mr. Jonathan So, the vice president of Tok Tok is Mr. Carlito Makadangdang. So we usually call them JC, Joe and Carl. So bakit po ba sobrang ganda nitong business na papasukin nyo, Miss Alma, no? Miss Jackie, Miss Nika? Dahil super big boss sila with a super big heart. Why? Let me introduce to you yung mga negosyo rin nila na existing that aside from Toktok, magiging bahagi rin po ng inyong Toktok journey because you will also be part of this business. Nandyan po ang negosyo nila na ang pangalan ay JC Worldwide. It is known for a food franchising business, mga food cart na pinapa-franchise, na nakikita po at sikat na sikat dahil nasa loob ng mga malls, ng mga supermarkets, MRT, LRTs, andyan ang kilalang kilalang show my king. We also have the potato king, nandyan din po ang noodle house, shop of the king at sergeant sisig. So to sum it all, pag ikaw ay naging isang tok-tok franchisee, connected din sa'yo si JC Worldwide. Hindi pa dyan nagtatapos mga katoktok. Alam nyo ba na ang kumpanya ng JC Premier and known as JC Business International now ay isang direct selling company na nag-iexist -nag po ito for 6 years. Imagine yun, JC Worldwide 14 years, tapos yung JC naman 6 years, no? Sa mundo po ng direct selling company, sila po ay sumikat sa konsepto ng mga organic products na nakakonek ang health, beauty and personal care. At kaya sila talaga trumending din, hindi lang sa Pilipinas, kung hindi global, because ang JCI isa rin pong multi-level marketing company na kung saan meron siyang napakaganda Mr. Ray Corta na marketing plan na kung saan talaga namang nakapag-create po ng more than 500 millionaires in a span of 6 years times. So definitely kung gusto natin maging milyonaryo, pwede pala, no? At naging posible po itong tinatawag na online negosyo because yung Cloud Panda na isang malaking IT company dito sa Pilipinas or is also owned by Mr. Jonathan and Mr. Carlito. Kaya nagkaroon tayo ng tinatawag na e-commerce platform na giging madali na sa atin ng lahat dito sa tinatawag na new normal. At super big time dahil biko, yung Mindanao Daily Mirror, it's a publication na napakalaki sa Davao ay kay Boss Joe at Boss Carl din. So grabe pala ka legit itong kumpanya, no? Oo, oo naman. And narong only that, super big boss with a super, super, super big heart. Kasi imagine niyo Nung nilaunch yung concept po ng pagpapa-franchise ng Toktok, -tok, kung ikaw mismo na sa abroad ka man ay gusto pong mag, uh, magkaroon ng delivery service, yung unang presyo ay about 288,888 pesos. But wait! Nagkaroon tayo ng tinatawag na limited special promo na pag -isip, isip nila, boss, ay teka lang, parang mas gusto natin na marami tayong matulungan sa panahon ng krisis. Kaya, kaibigan, ginawa itong mas mababang halaga at ito ay naglaro na lang ng 58,888 pesos. okay so, can you just imagine that? But wait! Mas pinaganda pa. Bakit? Kasi kung ikaw ay magdi-decide To subscribe at magpa-register, no? Grabe. Siyempre, magsasubmit ka ng mga information mo, full name mo, address mo, email mo, mobile number mo. At willing ka mag-subscribe, magkano na lang ba yung iyong kailangang ilabas na start-up capital sa panahon ng krisis? Pababain po natin ang kapital. Good news, mga kakokto starting at uh, nung January 19 at kung kayo po ay makakahabol up to January 25 and that will be on Monday. We have this special holiday gift promo for the amount of hindi na 288,000, hindi na rin 58,000 now. 16,888 all-in promo mo nang makukuha ang iyong tok tok package. Hoy, oh, may pa-package, ma'am? Yes, kasi yung tok tok package na all-in, hindi lang delivery service sa magiging negosyo mo, may plus ka pa additional na showmaking, food business. At yung iba pa na idadagdag sa inyo, bonga. Ay, nako talaga lang, mama, 168 parang kaya ko nang i-credit card 'yan check ka dyan. Pwede ka rin magbayad ng credit card. Gusto mo, i-Gcash mo na. Gusto mo, debit card, it's up to you. Basta importante, may 16.8 ka, meron ka ng napakagandang negosyo. So, ano ba yung idadagdag sa'yo bukod sa delivery service? You will be given this a uh, personal shop link. Ito po ay replicated website dahil may existing na po tayong website. Okay? So, dahil tayo po ay may replicated website, nakapangalan po ito sa inyo na kung pare-pareho po tayo ng presyo at nakabase po yan sa suggested retail price ng kumpanya ng jay Worldwide. So, pag sila po ay umorder sa mismong shop nyo, pag nag-share kayo ng link ng shop, no? Ang good news nag-add to cart sila, you will get certain discount or yung discount will be turned into profit. Nag-order sila ng siomai, shoupow dumpling, sisig, 'di ba? Pares, ka meron pang kare-kare, may goto. Ang dami na for the 100 participants who are with me right now. Now, eto mas pagandahin ko pa yung tok tok journey mo. Okay, ganito lang kasimple. Bibigyan ka rin ng company ng health, beauty and personal care. Can you just imagine may pagkain ka na, may delivery service ka pa, tapos may organic products ka pa na kung saan. may mga vitamin C na nakakatulong po sa ating pampalakas ng immune system. May mga produkto tayo para po makaiwa sa ah, mga tinatawag na ibat-ibang klasing sakit. Prevention ng mga diabetes, ng mga uric acid, ng Alzheimer's disease. Meron tayong pang-weight uh, loss. Meron po tayong mga products na nakakaglow ng skin kasi may mga glutathione tayo from Japan. Meron tayong mga personal products na sabon, toothpaste, napkin, and a lot more. Can you just imagine, pati mga kape, it's all organic. Nagkakape ka lang, humahaba pa ang buhay mo. Good news guys, you have a chance na ma-avail po ito ng up to 70% discount na may kasama pang lifetime na buy one, take one. So can you just imagine that? Delivery service lang yung nire-request mo and yet nakarinig ka ng something different na po naman palang magawa ngayong 2021. Pero teka lang, teka lang, teka lang. Kulang pa yan. Meron ding dinagdag itong copper mask na pagkalaki-laki ng billboard sa EDSA, Miss Alma. Grabe. Sa sobrang tumetrending, hindi lang pinagkakaguluhan, maraming na sinasabi, sinasabihan tayo na hindi siya for medical use. Hindi naman natin dinideclare na medical use siya. Pero siya po ay preventive. Why? Kasi po, ang ating pong copper, uh, copper film po natin, yung talaga naman nagpataas ng value ng ating pong copper mask. Because, Ayon sa pag-aaral, yung mga copper po, pagka dumikit dyan yung mga viruses or bacteria, hindi araw ang binibilang. Oras lang na mamatay sila. Okay? From the original maker of copper mass all the way from Korea, we are the exclusive online reseller distributor here in the Philippines. At magkakaroon din po kayo ng sarili nyong shop link nito. Kung saan, suot na yung ng mga sikat. No? Sikat na, ang lalo pa nagwapuhan. Sila Papapi, sila beya. So guys, can you just imagine na may income ka dito 20% on top of your delivery service? Ay, ganun, Ma'am Jo. At least, di ba, nadagdagan ako eh. Bongga na nga yung delivery service concept. Okay. So at least alam mo na, hindi lang itong talk-talk ang magiging party ng negosyo mo. Kasi nga, magdi-decide ka to be part of the promo all it. or now, dito na tayo tumutok. Bakit ka nga ba naimbitahan dito? Ang sinabi sa'yo, pwede ka maging Toktok online franchisee. So, pag-usapan natin to mga toktok Ang sabi ni Alden, you can earn 3% as an online franchisee. Pwede ka rin daw kumita ng 7% as an operator. At pwede ka rin daw po kumita ng 80% as a Toktok rider. So, basically, papaano nga ba mag-income ang isang franchisee, operator at rider? Okay, dalian lang natin ang proseso para makapag-decide ka na dahil dito sa Pinas, medyo gabi na, right? Okay. Pag kayo po ay nagbayad ng 16,888, paano ba, Ma'am Jo? Kung kilala mo yung nag-share sa yun ng opportunity o di mag sa kanya ka na lang it's either magpapadala ka sa kanya ng GCash, direkta mo na sa kanya yung bayad para siya na lang yung gumawa ng proseso, medyo familiar na siya. Kung ikaw naman ay isang ads respondent, so kung nandito po yung mga guests ko no tonight sa ads. So, ang good news, puwede ring mangingi na lang kayo nung tinatawag na identification do sa tao na nakausap nyo para kung sakaling magde-deposit din kay sa kanya. If not, kung sigurista ka talaga at gusto mo na ikaw yung mag-transact, pwedeng pwede. So yung payment mo, ikaw ay magbibigay ng email at full name mo, makaka-receive ka po ng payment link sa PayPanda. Kung saan? kayo po ang magta-transact ng sarili nyong payment. Meron pong instruction step by step. Now, Nagbayad ka na. After purchasing your TokTok franchise delivery service package, i -re register ka na yung account mo at magkakaroon ka ng activation card kasi once na nag-okay yung payment mo. Pag nakatanggap ng activation card, nandun po naka-attach yung tinatawag na franchise ID number mo together with your activation number. I-activate na po kayo sa system ng JC. Kaya naman kayo ay magkakaroon na ng entitled, may entitled na kayo sa 3% through the personal delivery link at referral code. Ibig sabihin, once na-recognize na kayo, pwede na po kayong tawaging franchisee. O ayan, franchisee na ako ng TokTok? -tok? Yes. E paano po kumikita ng 3%? O ganito lang kasimple. Example, no? Jackie ikaw ay nag-post sa social media, sa yung timeline, let's say, o oh, tapos kung marunong ka rin mag-post sa mga buy and sell, Daniel, pwede ka rin mag-post sa marketplace, or you can create your own FB page, and then you can do unsponsored ads. If you are familiar with those, you can do that. So ibig sabihin, nag naglagay -nag ka ng caption na oh, for faster delivery, try TokTok. Ah, 'di TokTok, mas mura kumpara sa iba. And then 'wag mong kakalimutan na i-type ang delivery link format. This is ay uh, eto po yung personal format ninyo. www.toktok.ph/delivery/ slash yung pong ID number or franchise ID number niyo kailangan naka-attach. So if someone click that that uh, that delivery link format, kilala mo man 'yan o hindi mo kakilala, anong mangyayari? Sila po ay ma-redirected -re sa ating pong delivery booking site. Okay. So definitely, pwede naman silang dumirekta sa Toktok, pero dahil sila po ay magta-transact connected sa inyong delivery link, yung booking site po ay naka-under sa inyong personal link. So, pag sila po ay nag-transact uh, nag dito, pick up location, sender name, recipient, every time they book their deliveries, basta gamit po nila yung tinatawag na delivery link mo, automatic, you get 3% para po manggagaling po ito sa inyong successful delivery service. oh So, ang good news, there's two way. Now, eto ngayon, ikaw ay franchisee na. So, definitely, ikaw, pwede ka rin mag-download. Uh, mag through the delivery app naman ng Toktok. -tok. So, you will go to the app store, okay? Then, proceed to the app store, and then download. Once na nag-download po yan, syempre mag-fill up ka doon, gagawa ka ng profile mo, pangalan mo, last name mo, and lahat ng hinihingi sa'yo. Pero bago ka mag-submit ka Toktok, -tok, make sure na naitype mo rin yung referral code numbers, which is your franchisee ID number din. Good news! Once na nai-attach mo yan, at yan ay na-download, Every time that you will use your app, you will get 3% from it. Ganon, e eh, paano naman kung shinare mo sa kaibigan, sa kapatid, sa kamag-anak, sa ka-office mate, sa mga kababayan mong nandito sa Pinas kasi definitely hindi pa siya applicable sa ibang bansa. Every time that they use this TokTok Tok delivery app na naka-attach yung one time na pagda-download nila with your referral code, lifetime ka na pong uulanin ng maraming 3%. So, ibig sabihin, that is passive income. Why? Kahit hindi na nagpapaalam sa'yo, kahit hindi mo na alam na gagamitin nila yung apps mo, the mere fact na gumagamit po sila, even though maliit yung 3% sa umpisa, pero lifetime na po yung 3% na income natin dyan. Okay? Yan po yung kumpra kayo ay magiging franchisee ng TokTok. Tok. Now, paano naman kumita ang isang franchisee dun sa 3%? yan po ay nakabase sa bawat booking na magagana per day no so definitely kung sa isang araw umabot ng 200 uh, base dito sa ating sample computation umabot ng 200 bookings sa isang araw. Imumultiply mo kung magkano po yung average delivery fee. So let's say 150 pesos multiplied by the booking by the numbers of the booking and then multiplied by 30 days by 1 month. So yung 3% po niyan makakapagbigay sa inyo na magandang profit. So kung 27,000 from 200 bookings, ma'am, parang too good to be true kasi I'm just starting. So kahit gawin mo siyang 100 booking, that is still 14,000 pesos. 50 bookings, that's still 7,000. 25 bookings, is still 3,500. Ang pinag-uusapan natin, once na franchisee ka na, at nagkaroon ng booking, is start na po ang inyong 3% in every successful delivery service. Ito ngayon, pagandahin natin, Sir Daniel. Pag-franchisee po ako, I've heard, pwede rin ako maging operator. Is that different? Yes. Pwedeng franchisee ka pero hindi ka pa naging operator. And you cannot be an operator kung hindi ka naman franchisee. So to become an operator, kailangan nyo pong i-apply or i-enroll yan. At napaka-simple lang dahil once na kayo po ay nakapag-submit ng form as an operator, from 3%, meron kayong chance kumita ng additional na 7%. So parang ang total mo 10%. Oo naman, bakit? Eh kasi po pwedeng ikaw yung franchisee, ikaw rin yung nagbubok. Like kung meron ka mga businesses, like baka mamaya may bake shop ka, meron ka mga, may, meron ka mga clothings na talaga namang malakas yung pa-order mo. So why not become a franchisee, ikaw yung nagbubuk and then yung mga riders mo nakakonek sa'yo, eh ang income ng isang operator ay dahil po sa mga delivery service ng sarili mo, rider. Four easy steps lang po ang pagiging operator. Step 1, Go to the TokTok.ph website. Step 2, become a TokTok operator. I-click nyo lang po yun para yung step 3, makita nyo ang registration form na ipoprovide provide ng mismong TokTok website. Pipil up ka doon mismo, hindi mo na kailangang i-print uh, at i-scan at i-email. Doon mo na rin submit And then, step 4 maghihintay ka na lang ng email confirmation kung successful na ang pagiging TokTok operator mo. So basically, ganito po ang itsura niya. Pagpunta mo dun sa TokTok.ph na sa website ka, meron ka makikita doon, be a TokTok rider, o hindi ka naman magiging rider. So may nakasulat under it, be a TokTok operator, just click it. And then, may registration form na lalabas, sign up. Ano po yung mga importante na requirements doon sa ating operator form? kailangan po ng active email address. Make sure na yung email na yon hindi mo nakalimutan yung password. May mga scenario ko na na-encounter dito na sila mismo hindi makapag-sign in do sa email nilang prinobide because inactive yung email or nakalimutan na yung password. So, highly suggesting na kayo po ay mag-create ng bagong email nyo for the TalkTalk Talk operator alone. And then, kailangan po ng active mobile number. What if, Ma'am Jonas, sa ibang bansa ko, can I still apply as a operator. Yes. Just make make sure may authorize kayo dito't operator dito sa Pilipinas, kamag-anak mo 'yan or kakilala mo because kakailanganin po ng Philippine mobile number dahil yung rider na ko dapat ang operator nang mas mabilis. At kailangan din po ng valid ID, no? Yung may picture ninyo. Guys, napaka-importante rin na yung requirements, no, ay ma-comply. At the same time, ang pinaka-importante dito is the franchise ID number. Without the franchise ID number, you cannot proceed to submit because hindi ka po magiging operator na hindi ka nagdaan sa pagiging franchisee. Okay? Okay, madali naman pala. For the step 4, yung pong email na marireceive nyo will be providing username and password that you will be needing for your credential and access to your TalkTalk Talk operator portal. Without the username and password, you cannot access your portal, which is makikita nyo rin po ito dun sa mismong TalkTalk -talk, no, na website. So, magkakaroon ka ng username, password. Ulitin ko, ipro-provide po ito ng TalkTalk. -talk. At doon din po makukuha yung mga operator portal link nyo na po pwede nyo pong isubmit sa inyong mga rider once na mag-a-apply na sila. Okay? So, there you go. Now, ito yung mga things na dapat nyo pang i-consider once na kayo ay operator. Hindi lang nagtatapos sa 16A. Ay, ganun ba, ma'am? So, definitely, in any kind of businesses, every time na naglabas tayo ng puhunan, syempre, may mga pa, paunti-unti or mga small na kailangan pang i-provide natin, no? So, there are two things to do or to consider once you've been approved as an operator of TokTok. First, you need to start recruiting your own TokTok delivery riders if you are applying as an operator, definitely you need to recruit your delivery riders. Without the riders, how can you earn the 7%, right? So, pagka kayo po ay magre-recruit ng riders, pwedeng kilala, pwedeng hindi kilala, pwede kayo magpa-applicant sa, sa, sa mismong social medias. So, every time na may delivery, pwede kang kumita araw-araw. So, the second part is, you need to top up or maglo-load up or bibili na po kayo nung tinatawag na load nyo as a franchise operator. Magkakaroon po kayo ng wallet at yan po yung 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 pong wallet na ito, dyan manggagaling yung mga bibili naman po na load ng inyong mga rider. So, minimum amount po ng pagta up ay 5,000 pesos, divisible by 5 so you can start from 5,000, 10,000, 15,000, 20,000 up to 25,000. So, definitely, pag meron kang halaga ng 5,000, not lower than 5,000, yan po ay marireceive nyo na through your electronic wallet doon po sa inyong portal ng TokTok. So, now, eto na ang mga poging TokTok riders. You can now, just, uh, nakarecruit ka na kahit isa pa lang yan, dalawa, tatlo, pwede ka na ngayon mag-load sa iyong mga TokTok riders. O, paano po? Again, Itatype mo yung username mo and password so you can sign in to your portal. Nandun po ang pagta up. So ganito ang itsura niya. Once you're inside the portal, you just need to click the transactions with, which I already encircled and click tap upload. So once na clinic yung tap upload, therefore, may mga options na po kayo doon for the payment. Like you'll be part of JC, there's also JC Wallet. Yung mga income nyo po doon ng mga shop links nyo from the copper mass, from the food, pwede nyo gamitin pambayad. Debit card, credit card, GCash, marami po kayo doon choices. Once you have a top upload, yung pong 7% nyo ay advance na ng company. So, magkakaroon ka ng digital money doon. Which is, instead of 5,000, it will become, Sir Daniel, 6,750 pesos. Bakit? Kasi po ang gross ng 5,000 is 25,000. Okay? So, 5,000 divided by 25,000 multiplied by 7%. Yung pong 1,750, yun yung income nyo sa top-up load nyo na 5,000 pesos. Okay? So, therefore, pag meron pong magpapaload sa inyong rider, paano po magiging cash yung inyong digital money? Yung income mo na 7% kasama na sa pagpapaload mo. Kasi instead na 5,000, makikita mo nga 6,750. Every time na bibili ang rider, let's say 500 pesos. So, mag-uusap ngayon yung operator na inassign mo dito sa Pinas if you were in abroad. Okay, 500 pesos, Papa Gcash ko, or Papa Western Union ko, or Papa Smart Padala ko, Definitely, alam yan ng mga taga dito sa Pinas or kung social yung rider, may, -online, may online banking, so be it, no? So, nagbayad siya ng 500 pesos. Therefore, yung pong yung top upload ninyo, di po ba nababawasan? It becomes real-time na cash. So, ganun natin nakukuha yung income natin. And then, for the portal naman, no need to discuss kasi this will be part of your operator training. Now, again, Why do we need to top up or load up our TalkTalk franchise operator wallet? Simple lang. This load credits will enable the rider to accept and perform yung mga delivery task at para din po kayo ay kumita as a TokTok tok franchise operator without the riders na magpapaload po sa inyo hindi sila magkakaroon ng mga delivery service they will not be connected to TokTok. Tok. So loading your tok, tok franchise operator wallet will enable you to send load and give credits to your riders. Ma'am Ganun pala yon. Kailangan pala nagpapatap up yung riders. Yes! Kaya po, doon bumabalik yung income na galing po doon sa pinaload nyo na 5,000 na naging 6,750 pesos. So, pag-usapan natin yung sample computation ng pagiging operator. How does it work? So, basically, if you have 20 riders, let's say, na nagkaroon po siya ng 10 average rider daily deliveries, kasi ang isang rider po kahit lalamove pa yan Speedy Grab riders hindi daw po bumababa sa 10 ang average delivery nila. So kung i-multiply mo rin yan doon sa cost ng average delivery, fee, let's say 150 pesos, i-multiply mo yon kunin mo yung 7%, yun po yung magiging profit mo, no? So imagine niyo sa sample computation sa isang buwan, pwede ka daw kumita ng 63,000. So kahit isa pa lang yung rider mo, let's say nagkaroon siya ng isang araw na delivery that cost 1,000 pesos, so 7% of that will become 70 pesos mamaliit naman pala, kasi isa pa lang yung rider na pinag-uusapan eh what if nagkaroon ka na ng 10 riders, so 70 times 10 becomes 700 pesos hindi ikaw yung bumiyahe, hindi ikaw yung nagbuwis buhay nasa bahay ka lang, namomonitor mo sila sa portal nila kung sino yung tamad na rider kung sino yung masipag, and yet kumikita ka, so that's how it works okay? What are the other operator information that you need to know? Ang isang Tok Tok operator po ay may account at ito po ay kayang pwede or kayang mag-recruit ng 100 maximum riders. So kung gusto nyo ng more than 100 riders, eventually, pagka nakabisado nyo na how this business works, po pwede po kayo mag-purchase ng more than one TokTok -tok Operator account. So mamaya pag-usapan natin yan. Ang isang TokTok -tok Operator po ay merong kontrata, renewable po to annually, okay? So mamaya pag-usapan natin about this contract. Earn up to 3% From the personal delivery link and referral code. So, kung operator ka, definitely, you can also earn 3%. As I've said kanina, paano kung meron ka sarili mong negosyo? Can you use your delivery apps, delivery link? Definitely, po pwedeng ikaw na mismo yung mag-transact para sa i-deliver ng mga riders mo. And then, ang Toktok -tok po for the time being, ito po ay nasa uh, Metro Manila. Limited tayo na Metro Manila areas only. Why? One month pa lang po na launch si Tok But therefore, soon to become nationwide. Meron nga po mga deliveries na no, from Manila. Nakakaabot na po ng Laguna, ng Bulacan, ng Cavite. So it will be soon. Kasi nag-announce na rin yung presidente. They're working the Visayas and Mindanao now. Okay? At ang isang operator po ay may royalty fee of 5%. But, naka-waive po ito until June 30. Kung sakaling hindi na may extend at i-implement na po yung 5%, so therefore may 5% na. So, sa mga naguguluhan, Ma'am Jo, may 5%, ito po ay ikakaltas. Okay, yes. The answer is yes. Pero saan ba ikakaltas? Baka kinakabahan kayo na ang iniisip nyo. Kung 5% sa Toktok, tapos 7% sa amin, di parang 2% na lang yung matitira. Basically, kung minus lang yung computation sa utak mo, yes, you are correct. Pero ang dapat malaman, saan kinukuha yung 5% o Armando kaya biab. Let's say yung rider mo may 1,000 pesos worth of delivery that day. So therefore, kaya ka kumikita is dun sa delivery service ng rider. Tama po ba? So kunin po natin yung 0.7%, which is a 7%, ibig sabihin sa isang rider na bumiyahe, na nagkaroon ng delivery service na 1,000, kumita ka ng 70 pesos. Ngayon, kung yung 5% ay kukunin po doon sa 1,000 na delivery service, 50 pesos yung mawa. Wala sa 70 pesos mo, matitira na lang 20 pesos. O diba, parang ang liit na nung kinita mo. But wait, ang 5% royalty po ay kinukuha naman sa kinita mo na. Kaya mas magiging maliit. Gano'ng kaliit? Sa 70 pesos, kunin niyo po yung 5%, that gives you uh, 3 pesos and 50 centavos. So, 3 piso 50 centimos lang po ang tinanggal ni Toktok. -tok. Just in case, maging 700 siya, 35 pesos. So, mas maliit na po yung bracket na kinukuha dahil hindi siya kinumpute doon sa mismo pong delivery service na kung saan doon ang gagaling yung income natin. Okay? So, ito po, no? Dapat tapos na yung promo period until December 14 until it was extended until January 25 on Monday na ang isang operator po pwede pong mag-additional account. Gano'ng karami? Pwede mag-tatlong accounts, 7 accounts, 15 accounts, 31 accounts, multiplied by 16 eight So, bakit naman ako gaganahan magdagdag ng account? ay aba ko negosyante ang utak mo, definitely, naiisip mo yung tinatawag na start with a vision. Sa ngayon, mura. Pero after the promo, it will become 19,888. Pag medyo nag-nationwide, babalik na siya sa 58,000. So, ibig sabihin, dahil lifetime kang franchisee, eh, naka-avail ka ng mura. Kung baga po sa condominium, no? yung mga may, may, properties dito, real estate, condominium, or even yung mga marunong mag-purchase ng stock no? sa stock market na katulad ko. So, nandun dahil sa pre-selling stage na nabili mo siya ng mura tapos lifetime yung pagiging franchisee mo on which kung dumating yung time na siya po ay to, uh, nagmahal definitely ang taas ng value ng pagkakabili mo na pero kahit hindi ka pa maging operator yung lahat ng accounts na yun okay lang ang importante kahit tumaas na po yung presyo na avail mo siya sa murang halaga So eventually, kung may mga mag-anak ang gustong maging operator tapos sobrang namamahala na, pwedeng mo silang o I authorize at sila po ay makabili sayo ng may mabibigyan mo sila ng magandang laban, pero may tubo ka na doon, definitely, okay? So ganoon lang siya kaganda, guys. Now, I also want to you to know this that you can also share your business. Pwede ka magkaroon ng rider pero pwede rin po kayo mag-share sa mga kakilala nyo or hindi nyo kakilala na gusto pong umaten ng mga Zoom at webinar para maging franchisee rin ng TokTok. So, meron po tayo mga ongoing na seminar every day. So, ako po iba-iba rin yung time time slot ko. Kanina may 10 AM, merong 5 PM, 8 PM at ako po 10 PM. No, nakalimit lang ako sa 100 participants. Sa mga hindi na nakapasok, attend na lang po ulit bukas. So, let's say, let's say, no, si Ate Girl, ka-office mate mo, si Kuya Boy, hindi mo kilala, na-meet mo lang Armando sa sa timeline, no, or na-meet mo, nagawa ka ng FB ad. So, what will happen? They decided to attend the seminar and nag din sila to subscribe sa franchisee. O, oh, good news, dahil kayo po ang nag-refer, the company will give you 5,000 pesos. With that, po pwede din ka, ka mag-refer ng maraming franchisee na gustong maging operator. So, sa dalawa, nagkaroon ka ng 10,000. Tanong, dalawa lang ba yung po pwede mong i-refer sa company? pwede nyong damihan. Po pwede kayong mag-recruit, mag-refer, po pwede kayong mag-ads, po pwede kayong mag-marketing, or po pwede nyo lang i-share sa mga kakilala nyo. Nakasampung Tok Tok Franchise ka na magsusubscribe, ikaw yung sponsor, because you already have a franchise ID number that will be connected to your electronic wallet mamomonitor nyo po, papasok po itong 5,000 pesos na to, less 10%, no? So, definitely, sa sampu, may 50 mil ka. Kung gusto mo pang damihan, until the such time na ito po ay ongoing promo kasi siya, unlimited po tayo sa 5,000. Just in case na matapos na po yung promo, dahil binibigay to dahil pandemic tayo ngayon, it will become 2,500 pesos. So, those are the things na dapat po tandaan natin. May 5,000 na referral. Ma'am Jo, paano kung hindi ako makapag-refer? O hindi naman siya mandatory, but if you really want to share, because sharing is caring, pandemic tayo ngayon, de-refer as many as you can. Okay? Now, eto na. Ang role mo, hindi ka lang basta magkaroon ng mga franchisee kung hindi makapag-recruit na maraming rider. Kasi kailangan mong kumita ng de sa delivery services nila. O paano naman kung meron ka ng rider? Okay. Kailangan po ng rider's application link at yan po ay manggagaling sa inyong operator portal dashboard. This will be part of your training kasi yung pong link ng uh, ng, ng registration form na yon yung ibibigay nyo sa rider nyo para ma-redirected po sila doon sa registration form. Ganito yung itsura niyan, okay? Simple lang po ang pagiging Tok Tok rider. Kailangan lang makapag-provide po sila ng mga requirements. So basically, po sila yung mag-fill up ng registration form or second, you can just get the requirements needed and you can also be the one to uh, to fill up the registration form. Ganun lang siya simple So how does it work? Contact the operator and get the RAL, the link of the application, okay? And then kung ikaw naman, hingin mo sa kanya yung registry, uh, hingin mo sa kanya yung needed na requirement. Dahil kayo po ay kailangan mag-fill out ng registration form. It's either si rider or ikaw. At sa pag-fill up, hindi lang po pangalan yung ilalagay. Kailangan pong i-upload. First, professional driver's license. Bakit hindi non-pro? Kasi po ang rider ay isang klase ng profesyon dahil pangkabuhayan po ito. So the LTO is requiring the drivers na magkaroon po ng professional driver's license. Second, kailangan po ng JPEG or at screenshot ng OR and CR nung motorsiklong gagamitin. Mas maganda kung siya mismo yung may ng motor at at least yung motor 1 year to 3 years, halos bago pa para hindi magka sa mga delivery service. So, kung hindi naman siya yung owner, at least makapag-provide yung owner sa kanya ng authorization na siya ay pinagamit ng motor. Kasi delikado rin po, maraming checkpoint. And, napaka-importante po na may NBI clearance ang inyo pong rider. Especially, kung applicant nyo lang yan sa Facebook. Kasi mostly of the applicants of TalkTalk, mga na at mga nag-apply lang po sa Facebook. So, example, may NBI clearance siya. Let's say, one week na lang before the before the expiration. Kaya is it will that be possible to use? The answer is yes. At least one week. If not, kailangan po niya mag-apply because kung hindi pa po kompleto yung needed na requirements, therefore hindi pa po kayo ready dapat mag-fill up ng information niya kasi hindi kayo makakapag-submit. Okay? Once naman na naging successful ang pagsasubmit po nitong tinatawag na na registration form ng riders ninyo. Sabihan nyo po si rider that he uh, he will be receiving ng uh, rider approval text message galing sa TokTok Tok within 48 hours galing po doon sa prinobay niyang mobile number. So padadalan din po siya ng TokTok Tok rider app. So ila download niya 'yon, definitely 'yun yung gagamitin po niya para connected siya kay TokTok. Tok. Okay? So ganun lang siya kasimple. Now, ang isang rider po ay kayang kumita ng 1,500 pesos a day. Mas malaki pa po dyan. Because gaano ba kalaki ang kita? Sa kanila po yung 80%, sa atin is 7% lang. So bakit sa kanila 80%? Siyempre kakain pa yan, magpapagasolina pa yan. How about the insurance, Ma'am Jo, no? if there is? So, ang, ang insurance po ay uh, basically po pwedeng si rider ang bumili or po pwedeng gawing incentive ng operator. So, wag ka naman magpanik, no? Ay, ano, may gastos pala ako. Hindi naman ganun kalaki ang insurance. At may tulong po ang TokTok Management sa insurance because nag-connect na rin sila sa insurance company, no? Na ipoprovide din. Pwede raw po yung 100 pesos within one year or iba-iba yung bracket up to 500 pesos within a year. Para lang po, at least may protection pa rin ng ating mga tok tok riders okay so guys how to start your first delivery with tok tok yun yung frequently asked question ng mga riders definitely kailangan nilang kontakin yung operator which is ikaw dahil ikaw yung naging reason kung bakit siya nakapag-apply And then, kailangan na po siyang magpa-top upload. Without the top upload, kahit siya po ay approved, hindi siya makaka-receive ng any delivery services within 8 kilometers up to 10 kilometers radius area. Okay? Babayaran mo yung operator mo. Hindi pwedeng utang unless nakamag-anak mo yan, gusto mong tulungan, pautangin. It's up to you. And then, you can start earning. So, kung ikaw magpapautang, wag mong pautangin ng limandaan. Kasi the lowest... The minimum top upload naman can start to 100 pesos. So definitely sa isang daan may kinita na siya para may pang top upload, ba? Diba? So bakit? Ang delivery fare po let's say 200 pesos. Ang rider wallet po 20% lang po yung kinuha dun sa 200. O let's say, Jackie, merong umorder, no? May magpapa-deliver. Tapos yung rider, pagdating dun sa recipient, tsaka pa lang kinuha yung bayad 200 pesos. So, yung 200 pesos na kay Ryder na. Pero, yung 20% ng 200 pesos, which is 40 pesos, ibinawas na dun sa kanyang Ryder wallet. So, paano mangyayari dun sa 20%? 13% will go to TokTok Management, at yung 7%, yun yung in-advance na sa atin nung nagpa-top up po tayo ng worth 5,000 pesos. Okay? So, ganun siya. So, guys, there you have it. A TokTok Tok all franchisee can already earn 3% from his personal delivery link and referral code even though hindi pa siya operator. And once a franchisee register as a TokTok Tok franchise operator, therefore pwede na siya mag-start to earn 7% from his rider's successful delivery transaction. At the same time, po pwede siya ring maging rider kung choice niya yon. If not, even the rider can also, you know, become a franchisee. So, marami pong benefits ang Tok Tok. Okay? So, guys, inform ko lang kayo, madali lang po ito. Why? Even though this is the first and the only delivery service that that's been launched here in the Philippines, knowing the concept is so easy because Once na kayo po ay na-registered na sa toktok.ph as a franchise operator, you may now start to attend the TokTok operator technical training. So guys, every day from Monday to Saturday, we do have 7 pm through FB Live followed by different Zoom meeting, no, meron po tayong training for the operator, for the riders, we do have uh, for the franchises, okay? merong umaga, may tanghali, may hapon. and you will also be invited para sa mga guests na kasama namin, you will also be invited by the person who shared to you my link, dito po sa ating private online franchise group which is from time to time, even our talk talk celebrities like sila Main, sila Miss Kristen Bersola Babao, sila Miriam Kiambao na Miss Universe, sila Teresa Cruz III, sila po yung mga franchise rin ng company. From time to time, you will be seeing them nakasama rin sa live or Zoom. Therefore, nandyan po yung ibang mga trainings natin. Even the president of the company nagla-live po dyan. So once invited, please accept kasi nandyan din po yung ibang trainings natin. Okay? And... You will be uh, connected to our dynamic team, marami pong mga coaches. I am not part of TokTok management. I I am uh, one of the coach ng uh, dynamic team headed by Mr. Eric Santos. So you will be provided as well nitong tinatawag na JC portal. Yung mga coaches like kaninang 6 p.m. ito po yung tutorial ko sa sa team ko naman no, how to use your JC portal. So iba po yung TokTok portal, iba rin po yung JC portal. So you will be given two separate username and password with two separate wallet. So yung wallet na digital naman na pumapasok dito ay income from different shop link yung mga shop link na pinakita ko kanina, pagkain, yung, yung mga health and wellness, yung copper mask, that every time someone purchase from your shop link or nakapag-refer kayo, you earn 5,000 and more, pumapasok po yun sa JC Wallet. You will also be provided with a training no, regarding this. Andito rin po yung inyong online shop na mga product. So guys, what are you waiting for? This is promo lang, limited slot only. So avail it until sobrang mura pa, sobrang black bless mo because you can start by purchasing your Tok Tok online franchise delivery service for the amount of sixteen thousand eight hundred eighty-eight pesos, and this is very special limited time promo package only. So talagang bless po kayo at naishare na na ihabol na kayo tonight for this presentation. Okay. So guys, I'm about to finish. I-review ko lang kayo What are the inclusions sa package ng TokTok na makukuha ninyo? So Let me, uh, let me, let me review Shop link nyo po, you will be given up to 30% discount Lifetime po kayo na showmaking My King Franchisee Kung hindi kayo bibili sa shop Let's say I'm from Binan Laguna, I am a food hub here Dumirekta ka sa akin ng bili ng show my, ng show ng dumpling, ng kare-kare You will be given certain discount Kasi iba-iba po yung discount, okay? So good news, lifetime na po yun Now, dahil ikaw ay Tok Tok Franchisee, may account number ka rin sa JC, kaya merong 3% na marireceive sa wallet, okay? At 7% dahil ikaw ay pwede nang mag-apply as operator. You will also be provided with up to 70% discounts sa lahat ng produkto ng health, beauty, and personal care na may kasama pong lifetime na naman na buy one, take one. On top of that, yung website po ninyo na magiging e-commerce platform mo, ang dami. Magkakaroon ka ng genealogy, tapos may additional kang shop link. Ito po yung mambox, ito yung may mga marinated chicken, copper mask, ito yung naka-copper film, boy bondad, ito yung may pares, ito yung may sisig, and the air purifier which we call the ninja ion. So lahat ng minention ko, you will also be provided na sarili mong online shop link, personal. And then, Therefore, meron ka rin pong portal. So, kasama po ito sa marireceive nyo, magkaibang e-wallet. I've already mentioned that. At huwag kang matakot na umpisahan kasi araw-araw may libreng trainings. May good life orientation, may product orientation, may talk-talk technical training. Meron po tayong mga trainings ng team natin kung saan pwede nyo malaman kung gaano kalaki yung potential na income nyo dito. And then guys, nakahabol pa kayo dun sa libreng product worth 2,000 pesos. So basically, dapat wala na na po ito dahil extended lang, pero the company is so good, nag-provide pa rin ng libreng worth 2,000 of JC products, which is combination ng health ng beauty, okay? Once na din-deliver po sa inyo to, syempre, may delivery charges, sagot nyo po yan. Unless na yung 100 participants natin ay shinolder po ng inyong sponsor, yung tinatawag po na... Uh, Uh, delivery charges no so bait ng sponsor mo pag ganon plus because you are part of Jesus system once na kayo po ay naging part namin there will be a lot of coaching tuturo po namin sa inyo yung opportunity to earn no dahil ang JC ay isang multi-level marketing company na nang isang tok tok franchisee ay may isang account din po sa JC na pwede kayong magkaroon ng international market that you can that can subscribe and earn up to 450,000 pesos per month. May chance din kumita at magkaroon ng libreng bahay, libreng kotse, libreng food cart, libreng travel, and a lot more. Again, sa halagang 16,888 pesos. Grabe, no? O, sige, meron akong bonus sa inyo na tatlong slide. Frequently asked question bago po tayo magpaalam sa isa't isa. At mas, dahil yung iba may mga tanong, Baka may tanong pa, pero eh, baka naman masagot ko na rin yung tanong nyo. What are the payment methods available pag magta-top up ka? O sabi po dito ng TokTok, you can use credit card, debit cards, online banking, kung naka-enroll ka sa BDO, RCBC, depende po kung ano yung pre-provided na banko doon. Pwede ka rin mag-bank over-the-counter payment via bills payment, facility po natin through PayPanda, ano po yung mga bank, mga, mga via or via bills payment na yan, no? So, iba-iba po yan, may mga choices doon. Meron din tayong over-the-counter non-bank or remittance partner. Yung iba nakapagbayad sa LBC, Western Union. And then, meron pong Dragon Pay. Ito po ay may account number which is pwede nyo rin pong i-enroll sa inyong online banking. At yung JC Wallet. Yung wallet na kung saan dinideposit po yung mga income natin through the online shop link. So, yan po yung pwede nyo gamiting payment. Okay? Now, sabi dito sa frequently asked question, how much will be the renewal fee for Tok Tok franchise operator? Ang renewal fee daw po ng isang franchise operator is waived. Ibig sabihin, wala pa until December 31. So that is applicable for one year. After po ng December 31, kung sakaling magkakaroon, tsaka pa lang po natin maiintindihan dito kung magkano. Pero since I am a food hub and a mobile center owner, so pareho rin po ng mga business center, meron din po kami mga kontrata, magkapareho lang pati sa food cart, no? hindi na siya tataas ng 5,000 pesos kung Sakaling halos pareho lang din that goes for another year na kontrata na naman as a tok tok operator. Kung franchisisee ka, walang kontrata. So no need na ikaw po ay mag-fill up pa ng kontrata. What should what what is done is kung ikaw ay franchisisee activated ka na sa system. So anytime you can apply as an operator, pag ready ka na kahit after a year, after two years o how, how long will it take basta ikaw ay na. How to get riders ID? Actually kanina I've already shared this to my team and I hope meron na rin yung ibang team. There's already a Tok Tok ID provided. So, meron po siyang, ah, meron po siyang tinatawag na, dapat pala nasama ko na yung slide. It was already given and provided by the company. Ipa-laminate na lang ng mga rider. Needed po yun. Kasi there are some subdivision that's been asking for an ID bago sila po ay makapasok for the delivery. So, they need to surrender or submit their ID. So, may provided na po tayo niyan. How to get the Tok Tok insulated bag and other merchandise? Kayo po bilang operator, you will be given an equipment shop doon po sa inyong portal. So part po yan ng inyong training. So makikita nyo po doon yung mga insulated box, gan gano'n po kamahal, gano'n po kamura, yung mga other, other po na kailangan po na equipments for your rider. Can I register in the TokTok Tok app even if I am abroad? TokTok Tok said yes. But only Philippine-based mobile numbers are accepted upon registration in the TalkTalk app unless client is using a PH-based number or yung tinatawag pong roaming status. Like when I am in Hong Kong and Singapore, basically, di ba, nakakapag-roaming tayo dyan. Or even, even sa U.S. Pero it will cost, you know, a few bucks higher. They may also assign a representative who is currently based. Ito na po yung sinasabi ko kanina. You can authorize someone here kakilala mo ka mag-anak mo para uh, that that person siya na po yung kokontakin ng inyo pong rider okay is an online franchisee obliged to become an operator no ulitin ko po kailangan po ba ang franchisee ay maging operator hindi necessarily because pag kayo po ay franchise operator, may add-on benefit. Choice nyo po yan kung kayo po ay mag gusto nyo magkaroon ng additional income. But since na kayo po ay franchisee, that's the first step para kayo po ay makapag-apply being a operator. Okay? So last, what items can be delivered using TokTok, Tok, Nika, Juan send items such as documents hindi kailangan puro products ng JC you can you know you can send or you, they can deliver documents food clothes general merchandise ito po ay mga hindi kailangan literal na nakakonek sa show my king or sa copper mask, okay? So, for the safety, meron mga hindi po pwede rin tanggapin yung rider at i-avoid ia such as credit card, debit card, cash, illegal substances, livestock. Halimbawa, manok, basta hindi yung lumilipad, no? Definitely. Hazardous explosive, definitely. Yung mga ammunition, mga guns and ammunition, bawal yan, okay? So, with that, sa lahat po ng mga guests na nakasama ko tonight, please contact the person who invited you to join this online negosyo presentation. My name is Miss Jocelyn Peña Piel. I am your Katok Tok online franchisee and also an operator of Tok Tok saying congratulations at kayo po ay nasa Tok Tok journey nyo na. So, ako po ay magi entertain ng ibang mga questions or mga, mga iba na gusto mag-shout out po sa kanilang mga guests for tonight. Okay? So, si Ms. Charlene is with us, our flight attendant, na bumili ng uh, multiple TokTok accounts, okay? Si Mr. si Miss Arlene ay uh, kasama rin natin. Rosalinda Luyas is with us also and Coach Maridet Apil Aquino. Michelle Samputon, hello daw po kay Edna Maunes and uh, at Missy Woot Woot. Okay. Special mention din daw si Ronald Primo from Aya Williams. Uh, hi Aya. Okay. Good evening po. Acknowledge ng guest niya. May guest daw si Miss Aya from West Virginia. Si Ma'am Liz Oruga from Cavite City. Hi. Liz Oruga, parang may kakilala ko Oruga, si Weng Oruga, tsaka si Ronald Oruga from Cavite How are you related with them? Ma'am Jo, permission, uh, may, may bisita po ako. Okay. Pa-shout out kay Janet Basa Mendoza. Interested po siya mag-franchise from Falcons. Hi, Miss Janet Mendoza. Baka may question po you can ask now. Okay? Shout out sa guest po ng ating grand mentor, si Miss Becky Santos, si Mr. Cleo. Hello po, Mr. Cleo. Ikaw ba, Joel Castillo? May siya shout out ka ba? Pa-welcome din kay Manny Pet Tarog. Invite po siya ni Day Dumangkas. Okay, at last daw, napaunla ka na yung invitation niya. Ayan, congratulations! Welcome din sa guest ni Gail Tateyama si Fritz from Davao. Hi Fritz! Meron tayong headquarters ng JC sa Davao that is located in uh, Bonifacio Street, okay? Shoutout sa guest ko si Marlene Uy and John C. Sales from Maricel, Dinapo. So, marami pa tayong kasama na sa ibang bansa. Pa-shoutout naman kung saan yung location nyo. Tanong ko lang po, sabi ni Teresa, Alemania, paano uh, ko kung required na po ba agad yung insulated box sa Tok Tok Riders? Not really. Yung iba kasi, riders na ng ibang company, what they did was, uh, share ko lang to, no? Yung iba kasi wala pang tatak para lang daw kumita muna yung riders. But nevertheless, yung iba naman, merong mga nakukuha na na mura pinalagyan ng Tok Tok. So, hindi pa tayo ganun kahigpet as of now. Yung iba naman freelance rider, in respect naman din sa Tok Tok sa other company, they bought this cover sa box, parang sa car, di ba? Yung, yung car nilalagyan natin ng cover. So, parang ganun. Para sabi nila, boss, since it's new, uh, kumita muna yung mga riders natin. Pati sa uniform, not literally na kailangan nakatoktok. But at least, kung kaya naman na, yung ibang nagpapagawa na lang muna nung, kasi meron naman ng parang pattern ng itsura ng t-shirt. Okay? Hello everyone from Miss Marilyn Uy. Gerald Silva is with us. Very informative. Thank you po. Amor Aquino, kanina pa kita kasama, ha? Amor, ha? sa JC Portal training natin. Saying hello to Francisca Tejara. Hello, Francisca. Okay, shout out. Kan sino yung shout out mo, Coach Maridet? Victoria, I saying hello to Beverly Grace Mendoza. Hello, hello. Si Armando biyabang ating composer. Good evening po, GM Joe. Pa-shout out sa kanyang guest, si Miss Nika Caldosa. Hello, hello. Aha, uh -huh. who else? Victoria is with us. Joby Barbacena. Hi Michelle, thank you daw. So, ha, huh? kung may nagfranchise po under me, how long po bago mag-appear yung commission sa Very good question, gents. We do have a weekly cut-off. Basta ito ay na-encode on or before Monday, on Tuesday it's already in cashment day. Makikita mo na siya sa JC portal mo and makikita mo na siya under your JC electronic wallet. So that will be every Tuesday and Wednesday. Thanks, Ma'am Jo. Permission to leave. Emson, <laughs> baka bago ko ito nabasa, nakaalis ka na. Sabi ni Primo Ronald Tamares. Thank you po, Ma'am Michelle. Sabi ni Charlene Miton. Shout out po sa guest niya si Nell Duque. Si Miss Nell Duque. Okay. Wala po yung guest ko next training, sabi ni M. Sana wala yung guest. Ah, na, baka kumatok sa ibang pinto. From Miss Arlene. GM, pa-shoutout po sa bagong subscriber natin, si Joseph Pleno. Nag-avail po ng TokTok account and sa group po ni Chef Gerald Silva. Hello there. Shoutout po sa guest ni Miss Anna Barahil. Hello po, sabi ni Cheryl Ojeda. Ask ko po yung food order within the day, marireceive na po ng customer. If in Metro Manila area, yes. Yung kung mga may malalapit na food hub, they can directly walk in. Like example, I'm from Binyan, merong Muntinlupa, may Pasig. If they are nearby, poprovide din po kayo ng Google Drive link na kusaan yung address para iwas na lang po dun sa charges din ng delivery. We can also do that. The same lang po yung price, okay? But if you are within Metro Manila, basically within the day, marireceive po. This is all frozen product. Pero kung after Metro Manila, it may take 2 to 3 days, okay? Pa-shoutout po yung, depende pa kung gano'n po yung numbers ng deliveries. Why? Because, uh,